guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, gagawa tayo ng isang recipe na swak pang negosyo. Kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag kalimutang i-like, share, and subscribe para updated kayo sa lahat ng aming recipes.
I hope you enjoyed this video. See you next time. Bye!